Facebook. Pinag-views ay yun.
Wala.
Opo. Opo. Opo.
Tanggap ko pa daw kita. Tanggap na. Paano? Buray. Anak. Ay, buray. Magpapay na ako magtanggap. Ayos lang yung yan. Ano tanong tabo ko kang back pa yung ito pero so petsa ya kena itu nanti Gracias ya. Kita bagi. No. Oh,
Totoo.
yun. Yuri. Sabi ko, sabi ko, Mare.
pulaw? Ano sa'yo? Para lang kaya ng kapatid. Friday. Tuloy.
Tambay, tambay! Wala.
Sino? Sino? You go! Ay, speaking! Kuya, nagsuano 6
Tama.
Nagpanyaw na yung kwan, ito ba ni Andrew?
Bye-bye.
Ano po? Spugera.
Bago
Sabi na yan. Buwan, hindi. Ano? Ano?
naman daw.
Yung
Kaya, minsan, numero ko sabihin.
bitaw. Hoy! Brad! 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 Na! Hoy! Na! Nagulpi na nga eh. Pakito! Wala. Wala. Ay, napagkaraan.
Ay, halagay. Parang, malak natin. Ah, diba? Ako nung sira, bumalik at tulog. Pag ganito, pag tulay niya, pagkakira.
Ano pa? Pagkasalula mo?
Maninili pa ba eh? O ba? Oo. May madung. O ba kayo pa yung tako?
lupa.